to my YouTube channel. My name is Minus Sirili for my specialty recipe. For today's video, magluluto tayo ng burger steak with mushroom gravy sauce. So let's start! So ngayon guys, mag-start na tayo. Ang una natin gagawin, piprituhin lang muna natin tong burger. Guys, sa ingredients pala, kung wala kayong crispy fry, okay lang yon. Kahit harina lang yung ilagay nyo. Pero kung wala naman kayong harina, kahit crispy fry lang ang ilagay nyo, okay lang din yon. Ako kasi parehas meron dito sa bahay. So ngayon, pagsasamahin ko na lang silang dalawa para mas masarap. Guys, dun pala sa beef broth, ang gagawin ko lang, hot water, tsaka yung beef cubes. Eto, lulusawin ko lang dito para magkaroon tayo ng beef broth. Ha? Ganun lang yung gagawin natin. Ayan guys, tapos na nating maprito yung burger. Ngayon, ang gagawin naman natin, igigisa natin ng bahagya etong mushroom. Okay lang naman guys, iprito nyo lang siya sa mantika. Pero ako gusto ko, igigisa ko siya sa sibuyas bawang. Tsaka pala guys, yung mushroom, hiniwa ko na siya. Kasi buo siya kanina, hiniwa ko. Tsaka guys, yung beef broth pala, ito na. Nilusaw ko lang yung, beef cube sa mainit na tubig. Tsaka guys, ito pala yung, yung harina tsaka yung crispy fry, pinagsama ko na rin. Niready ko. So ngayon, gagawin na natin ang mushroom gravy sauce. Guys, kung wala pala kayong butter or margarine, pwede naman mantika yung gamitin nyo.
steak with mushroom gravy sauce. So ngayon, tikman na natin kung anong lasa. Masarap siya, guys. Sarap. Try nyo din. Guys, thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Thank you. Ingat po kayo palagi. Dios Mabalos. Bye-bye.